Joy, hopefully masarap. Panggutom. Hi guys, this is me, Jane, on food. Together, we travel as well.
Hi guys! Welcome back to Jane on Food. So, ito na. Titikman na namin yung mala Jollibee na crispy chicken joy. Hopefully, masarap. So, ayun. Nakikita nyo naman yung friends ko every time na we have video. So, titikman namin. Dalawa kami magtitikim nito. So, meron din kaming ginawang gravy. Actually, ginawa ko lang ito. Homemade lang. So, yeah. Let's start. Oo. Yes. Simple lang naman. So, yep. Ayun. Okay na. Okay, so let's start. Gusto ko yung slamining pako. Right now? Ano yun? Murag nakakaunlog ka na. No need na mag-order. Charot. Ano yun sa akin? Diba? Dati itong dirita, diba kay udto man siguro itong kaob. Guys, natin may diri sa namin diri sa Shalala, sa Olanggo. So, balik mo diri sa Olanggo. So, wala man may kanang isda. Okay, kung unsay nasa ref na mo lang among gidala. Juicy sa kuan. Sa manok. By the way guys, well, nagkakaon may. Don't forget to follow this page, Jane on Food. Meron din kaming ibang page, Burabuwang. We also have the Formilias Away. And Hindi na ako tanay nabutang ka na. yes, Jane on Food. Ano ang Marabuwang, napod ang Random Den Show. Familia sa way. So just follow guys, and then mayroon din kaming YouTube channel. So same pa din. So please subscribe as well. Gabi ako, kripi kayo? Pangutom. Sakto rin siya pagkaluto. Easy no? Ano siya? Sige mo dyan mag-order Jollibee. Meron dyan pari-parihagid siya. May kaya ang panit. Gikaon niya mag-una ang panit. Cellphone. Wings. Paku. Ha? Did you like this video? Please leave a comment down below and don't forget to follow my page.